This is my name, Daniel. This is name, Fifi. And Hannah. welcome to... Arjana. Okay, let's put Fifi down, okay? Okay. In this Wait, what is that, Hannah? Fifi's Shopee haul. Hannah, tingnan mo. Just be careful, ha? Okay. Kaya. Guys, good morning to the world champion. Good morning! Finally, dumating na yung mga Shopee orders ko for Fifi. And may share ko na sa inyo kung ano ba yung mga Shopee or yung mga starter pack na binili ko for Fifi. Pwede nyo rin i-comment down below kung ano yung mga sa tingin yung kulang or dapat kong bilhin para kay Fifi. So, start na tayo! Yung first, hindi naman siya galing sa Shopee, pero galing siya dun sa friend ko, which is si Kisha Pay. Hi, Kisha! Ang dalawa to, yung isa for Rocky. Pet Tags QC yung page nila. Ito yung for Fifi, heart, name and contact number ko lang. Maliit lang kasi maliit lang naman din si Fifi. Tsaka parang hindi siya mairita or mabigatan kapag merong nakasabit sa leeg niya. Nakakatuwa kasi choice nyo palagay yung complete address ninyo, your complete name and contact information. Pero ito sa akin, very minimalist lang. Name niya lang and then contact number ko lang. Tapos pwede nyong i-check yung page nila sa Facebook, Pet Tags QC, para ma-check out nyo rin doon yung other sizes, other designs na pwede nyo rin i-try para sa dogs ninyo. And then next, yung vest or harness for dogs. Mas malaki yung size na kinuha ko kasi mabilis, napapansin ko din, mabilis lang din yung paglaki ni Fifi. Ayan, size medium. Size medium na dapat extra small lang muna siya. Pero isip ko, para mas matagal din yung magamit, medium na yung kinuha ko. At saka maganda yung quality, kahit mura, maganda yung quality. Kasi kahit na magpumiglas siya, pag hawak mo talaga siya, hindi siya makakawala, diba? Pero kasi unlike dun sa dating mga binibili ko na mura lang, na kahit anong hawak mo, pag isang takbo lang niya, napupumiglas agad. Parang jowa mo, kahit anong hawak mo, kung ayaw na talaga sa'yo. Power! Eto. Yung next, yung pet clothes. Ayan, Pikachu. Tapos itong dalawa, hindi ko alam kung anong mga characters. Tsaka kung napapansin nyo, malalaki din yung mga size. Kasi, ayun nga, inisip ko para mas matagal din yung magagamit. Plus size na ako. Ayan, from Pet Clothes sa Shopee. Tapos eto, nakalimutan ko kung ano yung Shopee store. Pero ilalagay ko na lang din dito para ma-check nyo rin kung gusto nyo, if ever na gusto nyo rin. Then next, hairbrush or pet brush para kapag sobrang kulit na niya, tapos nagulo-gulo na yung buhok niya, parang buhok ko. Yan. Extra pet brush, yung papansin nyo, plastic ko. Kasi yung stainless, nangangalawang siya. Nung before, may nakita kong gano'n. Sobrang tagal, nangangalawang na siya. Kaya ito, plastic yung binili ko para pang matagal. Diba? Perfect! Parang mahugot sa plastic eh, no? Tapos next, ito yung kaka-open ko lang. Ito yung marami talaga. Sa isang store ko na lang. Isang store ko lang din siya binili. Alimutan ko rin kung ano yung store. Ano ba yung store? Main shop. Basta lalagay ko na lang din dito. So, yung next, ito, yung training pee pad. Parang tumatakal na si Fifi. Nagugutom na talaga siya. Ito, malaki yung size. Kaya perfect. Hindi na karton yung ilalagay ko for Fifi. Meron na siyang training pee pad. Pero pag naubos, karton ulit. Char. Tapos next, yung toothbrush. Beef yung in-order kong toothbrush. Ewan ko kung beef talaga kasi
nakakatawa kasi ang daming brush. So, ito muna yung gagamitin ko. Kasi maliit. Maliit pa yung mga ngipin niya. Nakakatawa. Kung gusto niyo sa daliri ninyo, pwede rin. Yan. Tapos next, dahil nagingipin na si Fifi, meron na siyang teeter. Meron na siyang laruan. Meron siyang ngangat-ngatin kapag pag nangangat yung ngipin niya. Nangangat yung ngipin. Tapos next, shower brush. Ayan. Para kapag pinapaliguan siya, mas komportable. Tapos talagang hagod na hagod yung kanyang body parts. Tapos yung last, yung pinaka natutuwa talaga ako. Meron siyang higaan na super fluffy din, like Fifi. Maganda naman yung quality niya. Kahit na mura siya, mukhang matagal niyang magagamit to. Sana lang wag niyang ngat-ngat. So, yun lang yung mga in-order ko. Share niyo naman sa akin kung sa tingin niyo meron pang kulang na dapat ko ding bilhin for 50. Pero ngayon, after nitong haul natin, punta na tayo kay Fifi para malagyan na natin itong mga to. And then, para mapakain ko na siya kasi parang tumatahol-tahol na siya. Let's go! Yan, finally mga Marshies, nalagay na natin yung higaan ni Fifi, yung kanyang teeter, and then nalagay ko na rin dyan yung training pad. Fifi, parang baliktad naman yung kinakagat niya. Parang mas gusto niya yung foam, yung higaan niya, yung kagatin niya. Ayan, yan dapat yung kinakagat mo, baby. Ito yung training pad niya. Tapos, yan. Nilagyan ko pala ng karton kasi in case na matapon yung tubig niya. Tapos, don't worry guys sa lagay ng food niya and drink. Meron din ako in-order sa Shopee. Hintayin lang din natin dumating. Baka naman nagustuhan niya guys yung mga binili natin and nilagay natin sa cage na. So, I will end now our video for today. Thank you guys for watching!